What's up sa inyo mga paps? Ang video natin today is ituturo ko sa inyo kung paano ang proper maintenance ng ating mga kadena. So mga paps, panoorin nyo lang tong video na to. So first, tanggalin muna natin yung cover. Magamit tayo ng 8mm na bolts. Socket. Next, tanggalin natin yung kadena. So, meron ditong clip. Ito. So, tanggalin lang natin yun. So, ayan. Pupush nyo lang ng pag-anon. Tapos, buhusan natin ng gas. Tapos lang natin siya para matanggal yung mga dumi. So, next, tanggalin natin yung sprocket sa harap. Gamit ang 10mm. First, i-giruan natin siya. Nasa giruan. Saka natin tanggalin para mag-lock siya. So, yung sa sprocket sa likod, tanggalin din muna natin yan. So, tanggalin muna natin guys. So, tara, linisin na natin. Then, itong kadena natin, punasan lang natin siya.
No, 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 no. So yun mga paps, oh. Tatanggal na yung coat niya. So yun mga paps, oh. Natanggal yung coat niya. So huwag niyong palilinis yung gas kung yayamanin kayo kasi coated lang siya. So since ako babakbakin ko na lang lahat yan, kaya okay lang. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, and you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Then lagyan natin siya sa may sabon, hugasan natin siya sa may sabon. Joy dishwashing soap. Then banlawan natin, sabunin lang natin siya. Patuyuin lang natin. Then ito naman yung next. Hindi natin enjoy. Yun, oh, ganda na. Kasi bala ko talaga siyang gawin ng mga chrome. White gold na, diba? Parang white gold or chrome. Yan, mas gusto ko yan. Pero kayo guys, kung ayaw nyong matanggal yung ganong kulay, huwag kayong gagamit ng gas. Ang Joy kasi mga paps, mabisang pantanggal ng mga grease, mga sebo. Kaya very effective sa mga grasa. Pero of course, mas malakas talaga yung gas. Kaya una natin ginagawa, mas nililinis muna natin ng gas kasi mas aggressive yung pagtanggal ng mga grasa-grasa. Then pang banlaw lang natin yung Joy. Then of course, ito rin mga paps, kailangan linisin. Then after, linisin natin ang Joy. Then linisin natin ang Joy.
Then of course mga paps, huwag nyo kakalimutan linisin yung dito, yung pinakamadumi. So tanggalin din natin. So ayan, damay nyo na rin tong swing arm nyo kasi mahirap pinisin yung part na to eh. Kabit na natin yung front sprocket. So hindi natin yan masisikipan mamaya, sikipan natin yan. So nakabit na yung kadena. So next, kabit na natin mga paps yung sa rear sprocket. So ayun mga paps, sa paglulub ng kadena natin, gagamit tayo ng base sa manual ng ating mga motor. So yung manual ko ng XRM, ang specification niya ng paglulub dito, yung ginagamit na lang ay for lubrication, use SAE 80 or 90 gear oil. So mga paps, kailangan susundan natin yung manual natin. So ako, meron akong natitirang gear oil dito. So ito, meron ako. Ito yung gagamitin ko. SAE 90. So 80W 390. So ito mga paps, ito yung gagamitin natin pang lube sa chain base sa manual ng motor natin. Yun mga paps, lube lang natin siya. So yun mga paps, tanggalin lang natin yung mga excess na langis. So kailangan dapat yung end clip papunta rito. Kasi pag ganun yung ikot eh, pag ganun. So hindi siya matatanggal. Kasi pagka, 'di ba, ang pihit ng gulong pag ganito. So ang tendency ito, pagka yung itong opening ng clip nandito, since pag ganun yung under niya, pwedeng matanggal siya. So kaya dapat pag ganyan yung position ng lock niya. So ako, ang ginagawa ko para maigpitan yan is nag-iipit ako na dito, then tsaka natin iipitan.
So ito, linisin na lang natin gamit ang joy. Next, yung cover ng front sprocket. So, ito linisin nyo din to kung saan nalinis ko na. So, makakabit na lang natin. So, yun mga paps, ang tahimik niya. Smooth. So yun mga paps, comment, like, share, and subscribe. I-click nyo yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga next video natin. Maraming salamat, God bless, and ride safe.